may mga pagsubok na pinagdaraanan si Yasmin Curdy, pero hindi ito mahahalata sa hitsura niya nang humarap siya sa entertainment press, sa digital conference ng The Missing Husband na kasalukuyang nagaganap kahapon ng Martes August 22, 2023. Maaliwalas ang mukha at nanatiling positibo ang mga pananaw ni Yasmin nang ikwento nitong biktima ng cyberbullying ang kanyang 10-year-old daughter na si Ayesha, at naghihintay ng kidney donor ang nanay niya na kailangan ng sumailalim sa kidney transplant procedure sa lalong madaling panahon. Ako, bilang mommy, ipaglalaban ko siya kasi mahal ko siya. Sabi ko nga sa anak ko, hindi lahat magugustuhan ka. Sabi ko, kapag marami kang fans, marami ka rin bashers. In life, yan ang realidad ng buhay. You have to be strong. Basta ako, lagi akong nandito kapag alam ko na tama yung anak ko. I will always fight for her. Kapag alam kong mali ang anak ko, ako mismo ang magsusorry sa parents, pahayag ni Yasmin, na nangakong ipaglalaban niya ang kanyang mga mahal sa buhay. Taos puso rin ang pasasalamat ni Yasmin sa asawa niyang si Ray Sol de Villa Jr. dahil sa suporta at unconditional love na ibinibigay sa kanya. Na-appreciate ko yung meron akong asawa at family kasi ang dami kong karamay. Ang dami kong kasama, even my network napifil ko yung support, yung love. Nagpasalamat din si Yasmin sa kanyang home studio, ang GMA7 dahil hindi siya binigyan ng mga showbiz commitment habang inaalagaan niya ang inang may karamdaman. Dahil sa overwhelming support na natatanggap, hindi napigilan ni Yasmin na magkwento tungkol sa sorpresa nito para sa kanyang ina na hindi na sorpresa dahil ibinulgar niya sa Zoom press con ng The Missing Husband. Nabilhan ko siya ng bahay, katabilang ng bahay ko, pero hindi pa na ipapakita sa kanya. Sabi ko, surprise pa muna, so excited siya. Hindi pa niya nakikita, titira doon ang mom ko, yung lola ko na 80 years old, my cousin na nasa amin na since 2 years old, so I'm really happy kasi lalapit na sa akin yung lola ko and my mom. Kapag may gatherings, lagi na sila dito. Ipagluluto ko sila every everyday. So I'm really really happy and excited, nakangiting lahat ni Yasmin tungkol sa isiniwalat na sorpresa para sa kanyang ina. Kung mga ka-cheka anong masasabi nyo tungkol dito mag-comment lang sa baba and don't forget to subscribe!